Hi guys, dito na kami sa Carmesis. Manong mas ko. Andyan si birthday girl. Aba. Yan guys, andito sa Carmesis. Ang ganda dito guys, solo flight namin. Ang swimming. Yeah. Isa akong mind. Hi guys. Welcome to Carmesis. Quintin, Pangasinan. Manggao ka mo ito na. Ito po ang kanilang mga handa. Bakit din adobo, okra, okrang manok, adobo, adobong manok, spaghetti. Yan guys, masarap to. Better at sa katalong. Binugong na. Sabi ko magpariyama. Natalong si Mansha. 1, 2, 3. Yay! 1, 2, 3. Magtapos sa tayo. Ang lasig ng tubig. Antay nga ako. Antay nga ako, tita. Wala, celebrity girl. Celebrity girl. Celebrity girl. Ay, celebrity girl. Nakakapit ang mga linta. Kita niyo yun, guys? Ang ganda! Napakasakit! Kuya! Wow! Balon si birthday girl, Allysa. Guys! Guys! Si Tina Inandan! Guys, maliligo na tayo. Dito lang ako sa pambata kasi hindi ako marunong lumangoy. Dito yung kumata sa Quintin. Yee! Ang lamig ng tubig. What? Nahuli ka si Jennifer! Yan! Ang sarap!
Dito ako tatalon. Tatalon ako. Okay, sabay tayo ah. Oh, mga kain. Lumlum mo naman. Lumlum mo naman tao. Tita! Quintin mo. Oh, Mika. Pwede ka magaling ng mundo. Bababayin mo ni Dupe. Ito. Tingnan mo, bumita mo na. Kain tayo. Mama, mo damit ka. Pinakulong mo na lang yung Kain tayo guys, kung nagiray. Kain tayo guys. Tulungan mo magmulat. Hindi, nagtatang yung buksik mo. Buksik mo lang makikita. Tumantaw ka ba na? Hi! So, Rabbit. BBM kami. Kain tayo. Kain tayo po. Gusto mo ito talaga? Kanino ka rin? BBM tayo, guys. Yes. Ang yun. Yan yung birthday girl. Ito mga pangiliron. Ito, pinag-ilan. Dito lang. Ganun ba raw? Kayo dyan ako. Bakit ang mulang mo? May sapi lang ata siya. Ba't sa laka? Anong ulam mo yan? Anong ulam mo yan? Ayan, lumpulan ni Isang Jen. buo. Kasi birthday girl na guys. Birthday girl. Di ko maliligas yun. Ayun! Ilisya na lang. Ay, chacha. Wait ako. Ako! Picture mo ito yan. Laruan makainin ni Allysa. Yung my birthday girl. Siyang hito mo. Yan. Kaya na yan. O, sige. Kain na.
ka. Mapi ka na sa kami. Ate ko, ay ating ko, ate niya ko, ate ko din. Dapat ka rin na nawala ka lang. Ayun lang ako yung pinakain. Oo, ay tatay nila. Guys, first time namin sa 2022 mag-swimming. Kasi hindi ako tinatawanan. Totoo naman ba, diba? Monday. Ganda. Time natin dito Ilang sa tao doon? Tulinaw. Mas maganda doon. Guys, may umahagin doon. Pagod ko na pa ako. Dito mo yung kulit mo. Pupunta tayo sa tayo. Mamay punta tayo sa unggoy. Sige. Mutot ka pa ba dyan? Ano ginagawa mo doon? Wala, ginagawa mo. Para tayo magkakita. Amin ay kami no. Dito sa Green Bay. May tayo magkakapay. Ay, nasibig. On. Yan ang Ano ka ba yung parang ni May Sa? Magulaw. sarap ng baba. Dahil ginagawa ko namin. Guys, hindi pa lang tao dito sa Carmesis. Ayan, tapos na kumain. Ayan, natulong sa kain na ako. Ito ba ito? Tukat ang whatever. Guys, ito lang. Kasi Lola ko. Si Lola. Lola mo lang maka. Bibip. Lola.
Smile, baby! Smile! One more! Smile, waki-waki. Waki agad siya. Awesome! Happy birthday, Allysa! God bless you always. Miss you and love you all. Happy birthday to you. From mga lola, mami, Tina, Ellie, Jenaline, and Aming. Alam mo na, ngayon, sa kami nagalit. Thank you, mami. Thank you, mami. Lola, mami, lola, mami. Thank you, mami, tita. Lying kiss na lang sila. Lying kiss na lang sila. Oh, naku, may kiss na sila. Kita, may pa-birthday ni mami ah. Baka na kinikilaw na ko lagi. Kaya na ni Papa ng sabi. Oh, hindi kayo ko na pinakita. Next, next. Oh, next. Yeah, get in there. Ay, makutuan sa tuwan ha. I-break na mo na. Talaga? Wow, wow. Wait, wait. Mom! Ayusin mo! Awanan na tayo practice, nag-laying lang. Ay, sis ka na niya. Bawalan na nga kuri di kayo itong Last mo, dali yan mo! Last mo! Pangato!
Hala. Ulit pa.